welcome back to my channel. I'm Pat, but you can call me Pat, Trish, or Trisha. And for today's vlog, gusto ko lang ipakita sa inyo ang ginagamit kong skincare routine as of the moment. And kung nawala man ako ng ilang buwan, isang buwan ako nawala. Pagpasensya nyo na kasi nag-aaral ako and midterms namin ng last month and yan, finals na. So, mawawala pa rin ako pagka-upload ko yung video na to, no? So, yun. So, papakita ko lang sa inyo yung ginagamit ko na skincare products as of the moment. And ito sila. Nabibili ko sila sa Mercury Drug Store. Kahit sa ang Mercury, mabibili nyo sila. So, para siyang set. Ayan. So, ito yung products ng Cathy. Ayan. So, itong tatlo na to, ginagamit ko sila now. Itong yung line ng Ready to White nila na Ready to White Foam Cleanser, tsaka yung boosting cream, tapos yung sunblock nila. So, ayan, kakagising ko lang and wala pa akong nilalagay sa mukha ko. Makikita niyo yung mukha ko, oily pa siya, no? Kasi di ako na ganito kagabi. So, ayan, so gagamitin natin sila and papakita ko sila sa inyo. So, ayan, so una kong gagamitin is itong Ready to White Lightening Foam Cleanser nila. Sabi nila, ano daw to? Anti-pollution substance, skin brightening, helps prevent formation of wrinkles, tsaka helps reduce dark spots. So, ayan. So, ginagamit ko pa lang sila ng 1 week. Kasi nga, di ba dati nag-ano ako yung rejuvenating. Eh, hindi mo naman siya dapat patagalin ng ilang months. Sa mukha mo, so kailangan mo mag-switch ng skincare. Kaya dito ako nag-switch. So, ayan. So, gagamitin ko na to and babalikan ko kayo. Okay. Wait, guys. So, basa na mukha natin. So, ilalagay natin siya. So, ang presyo nga pala nito, 25 pesos lang siya. Pero yung naka-tube niya, magkano ba yung naka-tube? Tingnan natin. Ayan. So, kung gusto niyo muna siyang itry, pwede niyo bilhin yung naka-sachet muna bago yung naka-tube agad-agad. So, yung naka-tube niya is 199 pesos. Tapos, itong naka-sachet, 25 pesos lang. So, ayan, nilalagay ko lang siya doon. Ang bango naman siya. Ayan. So, ilamusan ko lang to guys, and magbabalik ako. Ayan, so ayan na yung itsura niya pagkatapos mo siyang hilamusan. Oh. Gagamit lang ako ng toner. Ito lang gagamitin ko, yung Eskino lang na ginagamit ko palagi. Ayan, ubos na. Bago natin ilagay yung sunblock. Dahil summer na, kailangan natin mag-sunblock. Ay, hindi. Sunblock ba siya? Hindi siya sunblock. Sun serum daw siya. Hindi siya sunblock. So, meron siyang itong sunblock na gagamitin natin, meron siyang SPF 50 PA+++, tatlong plus. Merong UVA and UVB protection. And meron din siyang cooling effect. Nakagamit ako nito dati, pero hindi ko alam kung ba't tinigilan ko. Pero yung dati kong ginagamit na sunblock nila, yung kulay pink na may cooling effect. Yan, ginagamit ko yun dati. Ito guys, yung presyo ng sunblock na gagamitin natin is 39 pesos. So, nandito ako ngayon sa apartment. Kasi nga, siyempre may pasok, nag-aaral ako. Hindi ako nakapag-vlog sa bahay kasi wala akong time. Kaya naririnig yung mga ingay dyan sa labas. Pagpasensya nyo na. So, gagamitin ko na itong sunblock. So, sa morning, yung sunblock yung nalalagay ko. Pero, sa gabi, ito yung nalalagay ko yung boosting cream. So, dito ko na lang pakita yung boosting cream. Tapos, dito yung sunblock. Ayan. Kung makikita nyo, madali lang siyang i-spread, guys. Hindi siya katulad ng ibang sunblock na sobrang hirap i-spread. Mabango naman siya. Kaso lang, siguro dapat to yung toner niya bago siya i-apply. Ayan. Wala din siyang
white cast. Katulad yung mga nakikita nyo sa mga makakapal na sunblock. Yung parang may nakapatong na puti sa pagmawa mo. Wala nang ganun. Inabsorb talaga siya ng skin. Yan. So, ito yung may sunblock. Tapos, ito, lalagyan natin ng itong boosting cream. So, yung boosting cream nila, sabi, whitening, moisturizing, pore tightening. So, pwede nyo rin to ilagay sa morning, pero ako sa gabi ko lang siya nilalagay kasi parang may nilalagay pa ako iba na tinted moisturizer sa face ko, kaya sa gabi ko na ito nilalagay. Tapos, itong boosting cream nila, tinayo. Hindi ko pala alam kung makikita nyo. Wait. Ganyan yung consistency niya. Sobrang watery. Sa malapitan, guys, meron siyang maliliit na beads na kulay pink. Hindi ko alam kung ano yun. Baka yun yung nagbibigay ng effect. Ano bang? Tapos, sobrang bango niya. Mas mabango siya sa sunblock. Ayan. So, ayun, kung makikita nyo, meron parang instant glow yung boosting cream nila. Kaya hindi ko din siya ginagamit sa umaga kasi nga, naglalagay pa din ako ng tinted moisturizer. Kaya sobrang naman yung mukha ko pag nilagay ko pa yan. So, ito yung sunblock. Ito yung ginagamit ko sa morning. Tapos, sa gabi naman, ito yung ginagamit ko, yung boosting cream. Ayan. So, itong boosting cream, matutulungan daw niya yung skin mo na ma-boost dahil sa nano triple encapsulation technology. Baka yun yung mayroong mga beads. O yun nga, yun that comes with triple beads for intense boosting power. Ayan. So, pwede niyang i-balance yung skin mo for instant white effect, reduces tiredness for moist complexion, tsaka intense nourishment for long-term effect as the bead slowly melts layer by layer to penetrate into the skin for nourishment intrusion. Ganun pala yun. So, ayan. So, kayo, kung gusto nyo gamitin siya sa morning para may instant bright effect yung face nyo sa morning kung wala na kang ibang nilalagay, go, push nyo lang. So, ang presyo pala nitong boosting cream, ito yung pinakamahal sa kanila. Ano siya? 79 pesos yung naka-sachet niya. Pero yung naka-tube niya, 200 pesos din. Same price lang yung facial wash. Para sa lang 199. Pero, ayun. Hindi naman din siya ganun kamahal. Kasi nga, ano lang to, parang local brand lang din to. So, ayun. So, mabibili nyo siya guys sa kahit sa ang Mercury Drug Store. Available yung mga yan. So, kung gusto nyong itry yung skincare products na to, punta lang kayo sa pinakamalapit na Mercury Drug Stores and ayan, sabihin nyo lang yung Cathy products and meron sila dun. So, ayun. Ayun guys, nasabi ko na yung skincare ko as of the moment. And ayan, mawawala na naman ako pagkatapos ng video na to. Siguro makikita nyo na lang ako after ng finals namin. Yung tatlong products na ginamit ko, ayan. Nakita niyo naman siguro yung tsura ko, no? And, so, yun lang guys. Thank you so much for watching. And, kung may iba pa kayong video na gusto i-request, just comment down below. And, don't forget to like, share, and subscribe to my channel for more videos. And, medyo may something lang sa lalamunan ko. Thank you so much for watching guys. And, I hope to see you again on my next one. Bye!